Hello, hello, hello! Good evening everybody! Andito na naman si Jennifer. So ngayong gabi, turuan ko kayo paano mag-play ng Mahjong. Yes, yes, yes guys. We have here Mahjong. Dito sa Mahjong guys, dito sa Mahjong we have numbers from 1 to 9. 1 to 9. Mahjong has 3 suits. Ano ba yung mga suits? Ang suits niya is Chinese character, and dots, and a bamboo. Tatlo ang suits ng ating Mahjong. And ilan ba yung number ng Mahjong? Ang number ng Mahjong tiles is from 1 to 9. Each number have 4 identical numbers. So, 4 na 1, 4 na 2, 4 na 3, 4 na 4, 4 na 5, 4 na 6, 4 na 7, 4 na 8, and 4 na 9. So, lahat ng ating numbers guys, lahat ng ating suits guys, Chinese character, bamboo, and that, may tag-aapat na mga identical numbers. Hi, good morning guys! So ngayong gabi, turuan ko kayo paano maglaro ng Mahjong. Well, andito ang ating Mahjong guys. Nagawa ko na ang ating wall. Oops. Ito ang ating wall guys. 18 ang count sa ating tiles. And 2 decors siya. So 18 dito, 18, 18, 18. Dahil ito all in all is 144 tiles tayo. Okay. Ang mga tao na mag-play dito is 4, and you can play, kung ikaw, 2 lang kayo, okay rin, dahil so ang gagawin niyo is talagang 4 ang corner niya, and if 2 lang kayo dito ba, it'll be better if 4 kayo guys. Well, paano magawa ng melds, or paano magawa ng set? First of all, may 13 tiles, pwede kayo maglaro ng 13 tiles, pwede rin kayo maglaro ng 16 tiles. Gusto ko yan 16 guys, dahil it'll be fun, marami ang mapagpilian, diba? So 16 tiles or 13 tiles, pwede yan siya. And then, paano sino ang server? Okay, well sa server guys, ito ang sa server. Paano mag-start ang pag-play ng Mahjong? Well, ganito ang pag-start. You toss your tiles and number 5. So mag-count tayo from sino yung nag-start ng dice. 1, 2, 3, 4, 5. So ako ang server. Yes, ako ang server. So ang gagawin natin is, ayan, it's 8. So all we have to do is count by 4. 4, 8.
and up. So meaning, ito siya is, dito tayo magkuha ng ating flower. So, we're going to start na. Grab by 4. Ito is counterclockwise from there. So, ganito ang gagawin natin. Sa akin, to my right, to my front, to my left. But dito, of course, dito yan sa likod. Dito yan sa likod. So, dito yan sa likod para ready na siya. So, again, akin. To my right. To my left. To my front, to my left. And akin. So, since 16 siya guys, meron na tayo ditong 12. One more. Sa kanya. Sa kanya. To my left. Oh, akin pa pala sana yun. Okay, start from you, okay? Okay. Naunahan ka dito pa. Okay. Well, ganun siya guys. Start bigay sa iyo. To your right, to front, and to left. Again, right? Hanggang makuha ninyo ang 16. Bigyan ninyo siya ng 4-4 per bigay. And then, since ikaw ang server, you have 1 extra. So, bakit may extra guys? Yan ang maganda sa server dahil makapili ka ng extra. Kung ang extra mo is number, so itapon mo ang ayaw mo na number. So, halimbawa, may mga dragon, ayaw mo yun. And then, everybody will kuha ang mga flowers. So, ayan siya. Pwede rin dyan. Pwede i-move mo. Pwede na siya. Pag ganun-ganun ba yan siya? Kung ayaw mo ganyan. Ayan. So, importante talaga na meron kayong stick. Dahil pamalo. Itong stick kasi guys, dahil mahaba siya, maganda siya pag ganun siya. Will move your tiles kung saan-saan. So, ayan siya. And then, ang gagawin mo is, kukunin mo yung flower. Oh, meron akong isang flower. So, dito ang isang flower. Siya naman, kukuha siya ng flower niya. Ilagay ninyo sa labas ang flower. Ayan siya. Ito siya rin, kukuha ng flower. Ayan. So, pareho din. Counterclockwise ang bigayan ng flower. So, ako ang pinaka-server. So, ako ang unang magkuha ng flower. Okay. So, okay yan siya, hindi flower. But if you pick up more flower, so iyon parang gagawin ninyo. Ang flower, you change it into a number and i-change ninyo ng ibang suit siya aside from flower. So, pwede yan siya. So, ayan, ang nakuha ko is wind. Okay lang siya dahil pwede rin si wind. So, ang gagawin after you pick up the flower and you change your flower, ang gagawin ninyo is you arrange your tiles or you sort your tiles. I-grupo ninyo siya guys. I-sort ninyo, i-grupo ninyo siya. So maganda ito guys dahil pang ano talaga niya. Oh, you see? It's nice and sticks. So after mag-grupo ninyo yan, ang gagawin ninyo is to arrange your tiles. How to arrange your tiles? Ang gagawin ninyo is from lower number to the highest number. Dahil I have 1 extra, so I will toss 1 na ayaw ko. So ito ang ilagay ko dyan. Ayan. So, after that, ito si next ko, siya na naman ang magkuha dito. And then, she has to discard 1. Yan, after that one, mag-discard siya isa. So, kung sino yung next guys, siya, you pick up and discard 1. Pick up and discard 1. If you pick up flower, all you have to do is to get where the flower is. Dito ang flower niya. So, dito ka magkuha sa mga flower. And then, you have to choose dito rin. Ano mo, you pick up and then tingnan mo kung maganda ba yung number doon. Maganda ba ang suit niya. Kung mga number ba siya ng character na kailangan mo. Kung hindi mo kailangan, since ito ball, isa lang siya eh. So, wala naman siyang ma-pair. So, itapon ko siya. So, ganun lang siya guys. You have to pick up dito, and dito is flower. So, yan lang siya pang, ano siya is counterclockwise. Ating melds is KANG, yung 4 na identical number, and then, my PONG is 3 identical numbers,
and my I is 2, parang twin siya. 2 identical numbers. Any numbers na identical, guys, si Kang yan siya. Any numbers na identical na 3 is Pong. Any numbers na identical is I. And the last one is sequence. Ano yung sequence? Sequence is 5, 6, 7, 7, 8, 9, 1, 2, 3. Ayan ang mga sequence natin. Ayan siya. So, paano magawa ng sets? Either meron kayong Kang, meron kayong Pong, meron kayong I, and meron kayong sequence. Dapat, guys, meron kayong 3 na Pong, 3 na CHOW. CHOW is sequence. 3 na Pong, 3 na Pong, and be sure you have I. I is 2 identical numbers. So, paano mag-Kang? Halimbawa, meron ka ng tatlo na number 2. Ang gagawin mo is, kung sino dito ang mag-discard ng pang-apat, number 2 na Chinese character, ang gagawin mo is, ikang mo siya. Sabihin mo, Kang. Dito siya or dito siya magtapon or siya ba ang mag-discard ng number 2 Chinese character, makakang ka. So, okay, Kang, say Kang ka. So, pag magkang ka, kunin mo yan siya and kunin mo yung na-discard na number 2 na Chinese character. Lagay mo dyan. So, ganyan ang magkang. Since meron kang kang, ang gagawin mo is dito ka sa flower, magkuha ng isa. And then you have to choose again. You have to choose. Kung gusto mo siya, okay, you keep it and itos mo yung ayaw mo. Guys, kung sino yung magkang, ang susunod na magbunot is from your right. So, ganun siya. So, guys, kung sino yung magkang, magpong, and mag-secret, and mag-chow, ang next na magbunot is to your right. Kung ikaw ang magpong, ang next na magbunot is to your right. Kung siya ang magpong, ang dito sa right ang siyang magbunot. Magbunot is dito, ang dalawang set, ang dalawang end ng Mahjong is si bunot end and si flower end. So, ayan, si bunot, choose, discard. Bunot, choose, discard. Kung halimbawa, magkang, bunot ka sa flower, choose, discard. If meron kang secret, bunot ka sa flower, choose, discard. So, ganito ang Mahjong. Bunot, choose the good ones, and discard the bad ones. So, ayun siya. Thank you for watching. This is Jennifer, and I hope may nakuha kayo ng punti dito. And just keep on, guys, review the video para makuha ninyo. Iligay ko rin dito kung paano yung instruction para malaman ninyo kung paano yan. So, ito ang part 1 ng ating Mahjong ngayong gabi. Thank you for watching, guys. Please subscribe to my channel, click the like, and click notification bell. Thank you, and magandang gabi. Bye! Enjoy playing! Bye!